and welcome back to my channel. So sa video na po ito, tuturuan ko po namin kayo kung paano magluto ng Lumpiang Tikoy. Belated Kohei Pachoy para sa inyo ha. Late ko na po itong ginagawa kasi po marami po kaming food nung Chinese New Year. And also po na may lakad din po kami. So, naisipan po namin na gawin itong dish na to kasi ang Lumpiang Tikoy, bukod sa tamis, may halo na siyang konting alat kasi medyo malat na po yung lumpiang wrapper. Tapos meron pang halong cheese tsaka ham. Actually, kung walang ham, pwede nyo rin gamitin ng alternative na hotdog. But before we start, just hit like and subscribe in my YouTube channel para kapag may panibagong videos po akong pinapalabas, makikita nyo po agad sa notifications nyo. And also, don't forget to wash your hands para kapag magluluto po tayo, malinis at safe po tayo. Kasi lalo na po, uso po yung COVID-19 tsaka yung COVID UK variant. So, tara, let's cook na po. So, ito po yung mga ingredients sa Lumpiang Tikoy. Una, kailangan po natin ng tikoy, lumpia wrapper, ham, cheese, tsaka cooking oil. Ganito po kung paano gawa na Lumpiang Tikoy. Una, maghiwa po muna tayo ng tikoy. Tapos, maghiwa po tayo ng ham na strips lang po, tsaka cheese. Sunod nun, gumamit po tayo ng lumpia wrapper para balutin siya ng tikoy. Ang gawin natin, itupi po natin yung sa taas ng lumpia wrapper at sa baba para ka lang nagtutupi ng envelope. Tapos ilagay nyo po dyan yung hiwa na tikoy, cheese, tsaka ham at ibalot nyo po. Wow! Pagkatapos nyo po magbalot ng lumpiang tikoy, maghanda po tayo ng kawali na may mantika. So, ilagay muna natin ang mantika sa kawali at init nila ng 1 minute. Then, after 1 minute, ilapag nyo na po yung mga binalot natin na lumpiang tikoy. Tapos, after mga 5 minutes, baliktaran natin ng lumpia para maging brown yung nasa ilalim. At yun, edi tapos na po. This is Kyra yung from Kyra TV. So, ngayon, titikpan natin po yung mga niluto natin na Lumpiang Tikoy. So, I have here na to white Lumpiang Tikoy. At yung ito, brown Lumpiang Tikoy. Hindi siya sunog Ayan, brown tikoy siya. So, ang una kong ititikman po is yung white tikoy. Kasi yun po yung pinaka-common Wait lang. Wow! Masarap po. Meron siyang tamis tsaka alat. Or tignan natin kung ano mas masarap. Kung white tikoy o yung brown tikoy. Wow! Pareho lang din po yung lasa niya. Pero, para sa akin po, mas bet ko po yung brown tikoy. Kasi po, ang brown tikoy, mas malasa po siya And that's all for today, everyone. Thank you so much for watching. For more videos, just hit like and subscribe. At pindutin nyo na rin po yung bell para kapag may panibagong videos po akong papalabas, may kita nyo po agad sa notifications nyo po. Goodbye, God bless, and stay safe. Thank you for watching the video, guys, and I hope you enjoy it. Don't forget to hit like and subscribe kapag nagustuhan nyo po yung video dito sa YouTube. And also follow my accounts in Facebook at Kyra TV. Kung anong picture ko dito sa YouTube, yun din po picture ko sa Facebook, yung fanpage ko. And then meron po akong Instagram at bossky_210. Meron din po akong Twitter at Kyra_210. Tsaka sa TikTok po at bossky_210. Thank you for watching. Goodbye. God bless you all.